Hi mga kapobre, nakayati ako ngayon. Kasama ko sila Grace, Vanessa, si Ted, si Marjorie, si Jelina, si Nimpa, si Ate Lorna, pati yung driver sa yati. So, na ako'y pakita ninyo, agay, bilap. So, na ako'y pakita kasi, ay nakayati kami tungod birthday man ni Marjorie. So, na ako'y pakita ninyo nga ug unsa ang sulod sa yati. So, mao ni mga kapobre. So, samahi ko ninyo kaya ako'y pakita. Mao ni amo ang guys, bisita na mo si Jelina. O Jelina si nya naay mao ni among Hi, kapobre! ang yahay. Ang yati na ay pala karon Sabay sila, hi ka pobre. karon pa ko day kapobre. Ay kapobre, bilat. Karon pa ko mga kapobre nga ang yati day na day living room. Unya mao na ang living room ni nasi TV dito. Ipakita ang TV. So dire pwede ka mo lingkod. Nay aircon. Pwede ka mo lingkod, mag-iminom og wine. So dire Nay microwave. kasi gamay microwave niya diri ka mo order kag Coca-Cola mag tubig or ang mga guest to dito mga gwapa na mga guest pack Darna. So mga kapobre na po bathroom. Wala ko kabalo nga may bathroom di ay na ang yati. Hindi ko alam ngayon lang kung hindi ko nagpunta ng ihi, di ko nalaman ng may ano pala bathroom. And the most special one. So, mao ni mga the most special, importante sa kinabuhi kung nakadiri, palabing-labing. So, asa mang suga diri dong? So, mga kapobre, gusto ka diri mapak na pak. Gusto ka diri ka mo higda. Nasa TV, pabuta sa 7 minutes ni, paikot. Na kay TV, yan na, diri ka gusto ka mag-ampo na sila India nga Santos. Pakita ang Santos. Di na Santos, Uy, uy. ang mga Santos. Di na Santos, buot man ka, uy. So, mao ni mga kapobre, gamay nga bid, kung ganahan ka mo higda. Wala ko kahibaw nga naaday kuan naaday bid ang yati. So, kanilaging pobre ta. So, mao ni giingon nga bahalag pobre basta hilason. So, mao ni mga kapobre karon ang amo ang enjoy jud mi sa amo ang pag sulod sa yati. Kay lasing naman tani. Wa mi nalasing sa bino, nalasing mis ubuyog. Hawak kamay. Tayong dalawa. Pila na kami minuto bilis. 3. Pil pa lang. So, kini akong kamiga. Itong kaibigan ko, si Rose. Kaya tinawag siya ng Rose kasi yung face niya is Rose. Rose. Yung face niya is rosy cheeks. Yung face niya is rosy cheeks. Rose niya. Ito si nakalimot ko. I-off mo yung ilaw doon. Okay, di ka lang magdandahan ako kay baka wala So, now mga kapobre, karon mga kapobre, adto ta dito kay pakita na ko yung driver nga pinapakagwapo. Ha? Tay. Nag-atras. May ads naman muna kasi. Ano naman, no? Minsan lang po So, nangyari, di ka po mahila. ito mga kapobre. Iyan. Paano isara ganito? Kung Ano ba yun? paano isara? Di ko alam paano i-close. Ang yati, ganito yan. Sisirado. Pareha kami ninimpay. So, Okay. Hi, my friend. Hi. This is ang driver. It is his fancy. It is his driver. So, What's your name? Manu. mano-mano. Agay. Bahalag pobre, basta hilason. Nami dire. Ya. Istorya sa pobre. Ang sa mga magdukdok. Oy. Hi! Mga ni mga kapobre niya. Ang view, ipakita ang view sa Abu Dhabi Corniche, UAE. Abu Dhabi Corniche. Di na ako ikat kay para di na ako mag-edit kapoy kay pagod man edit di. Ikaw ay may maalam, anak.
kami diri. Yan, ano, napakita ng view. So, Tani. diri nami. Kalas? Kalas. Magkano yung hiningi? Magkano yung binayad mo sa visa mo? Dati? Then, as Hindi kayo Hindi. mabuti ng 10. lahat na mga kulang-kulang. Anay. So, Di ba mga utso lang? puro na lami diri dots. Cash. Dire ang among 8. humana mo gumig pangaon good. Tapos na kami kumain. So, si Marjorie Tura. Makukuha ka sa tingin, Marjorie. Mao ni ang view karon. Mao na to kung ipakita ninyo kung unsa ang loob ng yati. Mao ni mga kapobre o. Mag-retouch ako bigay para gwapa ta ko ato. So, Kasi Grace. agoy na may sans. Mabawi ang pera niya. Sa imuhang ko, sa imong sahod. So malapit na kami maabot mga kapobre. Na yan, bawi mo na yan ang 10K. Sila serious nga na sila pinag-usapan. Di ba pag-cancel ka Mag-retouch kay pumunta ra pa ba mig mall. Pumunta pa kay Maria Mall. Nakapalit naman kog pitaka. Marina Mall magala-gala gud. Sino, visa ka man niya, may makuha ka. So naa dito usa ka kuan. Ilaga kasi ano yan, Saan Marjorie yan? Kana sila ang ilang pinag-usapan visa. may ban sila doon. Nag-send man sila. Ako man ang ipa-ask ni Visa ang Maria pinag-usapan nila. sa visa. So, ang list ng mga expenses like visa, Emirates ID, list lahat. And then, yung deposit, naka-list lahat. Magkano deposit? Ban yun, mabawi man yun, ban. Sila kay local man, wala na yun. Yung mga expat lang. Expat na, lalo na mga Yung local, wala. Iban, Ayun ang birthday celebration. Iapil sa Mabawi Marjorie. na ay panatan mo eh. Idala ipasa ang kita ang pobreng helason. Ano ba kung gyatubang man ni mo na? Pobreng helason. Okay. Pak Ako na mga yung mga ganyan ka ulit. So mao na to mga kapobre. Tanawa inignaog nato atos dakong Ferris wheel. So mauna na ang view na mo. So Pero mas maganda pa rin. salamat ko mga kapobre nga Sagot ka niya. nagkita-kita ang driver sa Yati. Si anong pangalan mo? My friend, what's your name? Anon? Manu? Manor. Ah, Manor. Bakit kailangan pang pangalan? Wala, yan lang. Siya ang Siman Loloko. Ay, tawa ka. Do you know what's the meaning of Siman? Yan ang ibig sabihin na doon, dito. Pauwi ka na sa kakaparang. So, thank you mga kapobre o ang Siman, gwapo kaayo. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel lalo na Tampos.